guys! Welcome back to my channel. Ngayon guys ay kakain kami ng lukban or buongon sa amin guys. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo. Ayan. So, ngayon guys ay masama pa ang aking pakiramdam. Pero kailangan kong gumawa ng vlog, ng videos guys para updated tayo sa ating mga videos. Kahapon kasi masama talaga ang aking pakiramdam. Nandito na yung mga pamangkin ko guys. Ayan, yung mga pamangkin ko. Ito na guys, nandito na yung mga pamangkin ko. Galing sila nanguha ng kangkong. Yung nakuha nila, kaunti lang daw kasi hindi daw marami ngayon ang kangkong guys. So ngayon papakita ko sa inyo yung nakuha nilang kangkong. Tungan ko sila maghagpat guys kasi ako magluto nito. Para masarap. Char, masarap. Ngayon guys, ito yung ulam namin kasi wala kaming ibang ulam. So ngayon, buwang-buwang na daini, no? Namrag na agad yung nagsagar, bay. Tawag niyo, baby. Kaya sama, di ba? Kaya tingba sikat. Nagpapasunog. Sa matunal din, oh. Si Apa yung, abang kita gano'n. Ito guys, kailangan lang kasi ibabad siya kasi para matanggal yung mga yung putik guys kasi merong mga putik eh. Kailangan kasi natin ibabad guys yung kangkong dito sa tubig kasi pag hindi siya ibabad yung mga putik-putik guys matagal ito matanggal. Kaya habang naghagpa tayo ano natin ibabad sa tubig. Ganito lang naman guys. Ayan. Ito na guys, malapit na kami matapos. Ito guys, giano na namin yung sa Bisaya pa guys, gitingob na namo ni siya pag gidaghan na lang namo siya kay daghan mamika mga on. So ito yun guys. Ayan, tapos yung mga bata, marami naman yung mga bata tsaka yung ibang pamangkin ko kaya ito ay damihan na lang namin guys para isahan na yung pagluto ko. Ayan. Ngayon guys, ay hugasan na natin. Tapos dito lang natin ilapag. Kasi pwede na. Malinis naman ito dito guys. Ayan. Marami talaga ito guys. Kasi marami yung mga bata dito sa amin. Kaya dinamihan na namin ito. Ayan. Be, bayong iko, be. Tao to sa Alvin tao? Tubig pa siya. Pa? Wow. Tanawa, ipaisa ka, ipaisa. Sayal gapon. Gusto ba na pagkasulta? Uy! Nandito na ako. Ang sinay yung sinuta. Sa gopon ka diya. Ito na guys, tapos na natin siya. Last na itong pag natin guys, banlaw. Tapos lagay lang natin dito sa timba kasi magluluto na tayo. Ayan.
Ganito lang naman guys, kasi para mas malinis, mga 3 bisis or 4 na bisis para matanggal yung putik. So ayan, galing kasi ito sa ano guys, Kabasanan. Sa Kabasanan ito nang galing, kaya pero malinis naman ito guys, kasi wala namang tubig doon. Ayan. Okay guys, tapos na tayo, magluluto na tayo guys. Kasi tanghali na ngayon, anong oras na? Alas 10 na, hindi pa nakakain. Alas 11 na yata. Ayun guys, ay ang ilagay lang natin, wala naman tayong bawang. Ito lang ang ilagay natin. Sibuyas, tsaka luya guys. Kasi wala tayong ibang pansahog. So ayan. Pero pwede na ito guys, kahit papano. Meron tayong sibuyas. Ito lang ang ilagay natin, wala naman tayong ibang lamas ba. Ayan. Importante maluto ito kasi tanghali na guys. Tapos hindi pa tayo nakakain. Ayan. Ganito lang. Hindi na kailangan balatan kasi linghod yung luya. Ito. Dagdagan lang natin ng kaunti. Ayan ito guys. Lagay lang natin sa kangkong. So ayan, magluluto na tayo ngayon. Magluto na tayo. Ayan. Ang mantika. Ala, ayan. Konti lang muna kasi mamaya dagdagan lang natin yan. Tapos ilagay na natin to guys yung ating ito na guys, ilunod lang natin. Unti-unti lang para magkasya. Grabe ang dami dahil nito. Magkasya kaya ito. Ayan. Siguro naghanap niya ito na guys, luto na. So ayan. Yan, ang sarap na nito guys, luto na. Para sa amin masarap na talaga itong kangkong. Kasi ito talaga palagi naming inuulam pag wala kaming ulam dito sa Kid. So ayan, sa probinsya namin guys, masarap na to. So ayan, kakain na tayo. Ito na guys, kakain na kami. So ito, ayan, tikman lang natin kung unsa na. Malinis ba ang kamay ko? Pwede na ito. Ayan. Tawag, ginagawa ka lang sa dito. Ayun guys, kakain na kami. So ayan, aman si Laika. Ha? James, dali na James. Maman. Bukad na lang magtingog. Sige. Dako, mamatay bangko po. Pagbukas mo. Saka ba yun? Parang bukan sa mga.
Nakaon ba ni? Dai ka. Gutom na mo siya. Why Ah. day bako? Makuha tao bako kay. Alaysa? Tapos tubig. Narpat ka kung saan kayo na. Kailangan ka ang kahoy. Mana? Ikaw ba daw kaya ha? Apura ginala, way mabili ko na. Ada mana? Oh, ano lang eh? Kapag ito sa kanila. Dali na, James! Ay, palaki mo na, dali mo! Tama lang lang ko, ha? CCTV? Ha? So, ayan guys. Hi na siya. Hi. Hi guys. Dali na siya. Tanawin mong naong. Dali na makita ni Mama Ninin. Ikaw ate. Hi ate. Dali. Hi. Thank you for watching guys. Ingat eh. Dali na te. Ikaw Aljen. Ikaw Aljen. Hi guys. Thank you for watching. Ingna. Kamao man ka. Please subscribe. Opo. Ikaw, Nard. Hi, guys. Thank you for watching to my tit yellow. Oh, bad na ga. Kadaghan ba rin hibawan eh? Ang module nakahibaw mo.